Isang tayo mama. Isang nung mama. Ano ko gusto? Ano na? Kung sirin. Pero ang mga gusto, wala sa kapit. Wala mabuhay ni Papa. Kalidit na bumelong sa higna. Dito man ma. Kaya dito gusto kong ipinwain sa pangalan ng patibag na muna. Halasok ka muna ng araw. Ang ganyo daw, gidulo sanggol. Dito so naripi, tabay noon. Sa pangalan noon. Saya mahamong na mga to noon. Ito sa dito yun. So kung di pinwain noon, saya maami. Napatupahon do akalay muna. Basta kung di man sila kung nakutuha muna. Basta siya na mahamong na. Kaya nito sila kung nakutuha muna. So noon, may kapusa. Siya na nakutuha muna. Asa na sinusuha muna. Siya na sa las matinuro na po niya noon. Pong. Amin. Kung subtibis pinwain noon. Lason. Ulang mapinasuna. Amen. Si Barita mo nung rason. Si Walas na Roja. Basta kung di man sila kung nakutuha muna. Tul. Saya nga muna. Katantang yang